Pwede ba naming hilingin sa inyo na i-recite ninyo yung unang linya ng Panatang Makabayan? Unang linya lang. Congressman Sarate, baka gusto mo ng tulungan. I think it's better for Baka lang gusto niyo pong tulungan. I have my own time. Iniibig ko ang Pilipinas. Salamat po. Mr. Speaker, I move to strike the statement of Mr. Marcoleta. COMSEC is directed to strike out the previous comment. Mr. Chair, may I the reason why that statement should be stricken from the record? I Congressman simply ask Sarate. our colleague if he would like to help. I am not the one under interpellation, Mr. Speaker. I have my own time, Mr. Marcoleta. Why would the gentleman... Ni DS Marcoleta, we give back the floor to Deputy Speaker Marcoleta. Mga ilang katanungan po ito, hindi huli. Konti na lamang po ito. Sana makapagpasensya po kayo, Mr. Chair. First of all, I'd like to make of record, nung tinanong ko po yung unang linya ng Panatang Makabayan, kinotes po nung abogado ni Mr. Lopez, yung iniibig ko ang Pilipinas. Yung pong abogado ang nagbulong sa kanya. Pwede na po ba kung magpatuloy, Is that for Mr. the Chair? record? Is that for the record? Just for the record, Mr. Chair. Pwede na pong magpatuloy? Opo, Deputy Speaker, binigay ko Salamat. na po sa inyong floor. Sa inyo po yan, buong buo. Salamat po. Mr. Lopez, ang isa pong bansa, mapa-Amerika man, kahit ano pong bansa, nire-require po ang kanilang mga mamamayan na mag-profess ng 100 allegiance sa kanilang bansa. Tama po ba yun, Mr. Lopez? Hindi ko po alam, Your Honor. Opo. Ang Amerika po is requiring 100 allegiance from its citizens. In the same manner that our country, the Philippines, also requires the same total allegiance to it. Hindi po ba, Mr. Lopez? I don't recall having ever to give oath of allegiance, Your Honor. Hindi po, ganito lang kasimple. Ang Amerika nagre-require ng 100% allegiance. Ang ating bansa din sa Pilipinas, nagre-require rin po ng 100 allegiance sa kanyang mga mamamayan. Wala po sigurong pagtatalo doon. Yes, Your Honor. Okay. Mr. Lopez, you were born in America to Filipino parents. And because of the concurrent application of the national laws of the two states, nagkaroon po kayo ng dalawang citizenship, pagiging Amerikano at saka Pilipino. In the remote possibility that the Philippines declares war against the United States, which side will you take? The flag of your birth or the flag of your parents? I'm a Filipino, Your Honor. I would take the side of the Philippines. You will take the side of the Philippines. Yes, Your Honor. Despite the fact, on the assumption that the UN Embassy is hearing these proceedings, you will still state that you will side the Philippine flag. Tama po yun? Your Honor, they are very well aware of my dual citizenship. This is not a new fact. Kung ganun po, naalala ko po kasi yung huling tanong sa inyo ni Congressman Mike Defensor. Tinanong po kasi kayo on whether or not you have considered giving up your American citizenship if only to erase the doubts about allegiance at saka para naman po makapag-comply kayo doon sa mahigpit na requirement ng saligang batas. Ang narinig ko po kasing sinabi nyo, you have to correct me if I am wrong, pero ang sabi po ninyo, I will give up. Or you said, ito po, I quote this,
that if conflict of interest arise, I would give up my American passport in a minute. Yes, Your Honor. Okay. Bigyan nga po ninyo kami ng halimbawa, Mr. Lopez. Ano-ano po ba yung halimbawa ng mga conflicts of interest that you will finally be compelled to kiss your American citizenship goodbye? I do not see a situation where that would occur, Your Honor. You give me the example. Your Honor. Hindi ko, pakiulit po ninyo, Mr. Lopez. I do not see a situation where I would be in a Wala po. situation where I would have to choose between the U.S. and Philippine citizenship. Okay. Baka po, Okay. Sa mga tweet, sinasabi po ninyo na wala po kayong nakikitang conflict of interest sa ngayon para kailangan mamili kayo sa pagitan ng gobyerno ng Amerika at saka ang ating gobyerno. Mr. Lopez, hindi po ba sapat na dahilan ang sinasabi ng ating saligang batas sa pagmimayari at pamamahala ng mga kumpanyang may kinalaman sa mass media at dapat Pilipino lamang ang bigyan ng pagkakataong makapamalakad at mag-ari? Hindi po ba isang halimbawa na ito ng isang mahigpit na conflict of interest? At kinakailangan nyo ng mamili sana, Mr. Lopez? hindi po. I think all my actions have been clearly on behalf of the Philippines. Everything that I've done is in the service of the Filipinos. So I don't see a situation where I am in conflict with the U.S. citizenship. Mr. Lopez, nabasa na po ba ninyo yung Article 16, Section 11? Dito po pwede po kayong magpatulong sa inyong abogado sapagkat napakahigpit po ng kautusan na ito. Kanina po binanggit ko na ang pagmimayari at pamamalakad ng mass media ay limitado lamang sa mga Pilipino, pati na yung korporasyon, kooperatiba, asosasyon na dapat buong-buo ang pag-aari nila. Yun po yun eh. Walang puwang dito ang ibang lahi, Mr. Lopez. Kaya sinasabi ko, ito po ba pinapayagan ng pagiging Amerikano nyo pa? Dito sa saligang batas na ito, itong provision na ito? Your Honor, can I direct Ayo Bautista to respond to this particular question? Can I direct my lawyer Ayo Bautista Opo. to respond to this particular question? Opo, Mr. Lopez. Sige po. Salamat po. Salamat po, Congressman Marcoleta. Naririnig po ba ninyo ako? Opo, kayo po malakas. Marami pong salamat. Yung pong binabanggit ninyong batas sa constitutional provision sa allegiance, maliwanag po na kailangan ng enabling law. Wala pong enabling law specifically referring to ownership of mass media. Pangalawa po, Sandali po, sandali po, sandali po. media po. Sandali po. Sinasabi po ninyo, Deputy Speaker Marcoleta. Ang Deputy nakalagay Speaker lang po doon Marcoleta. ay kailangan Pilipino kayo. At sa amin pong para research, wala kami nakikita na meron kaming binaviolate na kaso o batas when Mr. Lopez is a stockholder or a manager in mass media. Wala po talaga. Deputy Speaker Marcoleta, bago niyo po ituloy yung inyong katanungan, papaalala ko lang po sa inyo na pagkatapos ninyo ay meron pang 10 magtatanong. alam ko po, Mr. Sana Chair. po iyan na po ang inyong huling katanungan, Deputy Speaker Marcoleta. Mr. Chair, kagaya po ng sinabi ko, total matatapos naman po ito siguro mga 5 minuto na lang. Pagbigyan nyo na po ako. Mr. Chair, I will give my time to the Honorable Marcoleta. Oh, thank you. The next to interpolate is Vice Chairman Mike Defensor. Thank you for giving it to Deputy Speaker Marcoleta. Attorney Bautista, sinasabi po ninyo na kailangan magkaroon ng enabling law. Opo.
Nakasulat po ba sa saligang batas, sa provision na ito, Article 16, Section 11, na kailangan po ang enabling law? Opo, nakalagay po dyan, it shall be dealt with by law. Pwede po ba yung basahin yung I'm Article sorry, 16? I'm talking of the allegiance po. I'm sorry. You're referring to the ownership of mass media. Hindi po, ang sinasabi ko lang, basahin nga po ninyo yung Article 16, Section 11, Paragraph 1 ng 1987 Constitution. Kung nakalagay po dyan, yung as may be provided by law. Baka inamin po ninyong mag-isa ang ating saligang batas, Mr. Bautista. Aside sa Nakalagay po kayo, ba? wala sa akin yung constitution. Wala po yata kayong Ano konti. po yun ulit? Basta po doon sa specific provision ng Constitution with respect to allegiance, nakalagay po doon, maliwanag, it should be dealt with by law. Kaya po kailangan ng enabling law. Kung po sa ownership and management, basta Mr. nakalagay lang po doon, Filipino citizen. Attorney, hindi po yung Article 4, Section 5 ang pinag-uusapan natin. Ang tinatanong ko po, kaya pinatulungan ko po si Mr. Lopez, ang buong akala ko tutulungan nyo siya. Huwag po ninyong guguluhin ang pinag-uusapan. Article 16, Section 11. Ang sabi po ninyo, nakalagay doon, as may be provided by law. Wala pong ganun. Meron po kung sa notes ko po, hahanapin ko pa. Point of order, Mr. Chairman. What is your point of order, Vice Mr. Chairman Chairman, Remulla? since we are in this topic right now, when we raise a point of order, we may read the law that is being asked, propounded, the question being propounded by the gentleman. And Section 11, Article 16 of the 1987 Constitution, which is our Constitution, not America's, states, I quote, "The ownership and management of mass media shall be limited to citizens of the Philippines or to corporations, cooperatives, or associations wholly owned and managed by such citizens." Wala ho nalalagay nito as may be provided by law. Just to be clear on this, Mr. Chair. That's my point of order, Mr. Chair. Thank you, Vice Chairman Remulla. Please continue, Attorney. Tama po yung sinabi ni Vice Chair Remulla. Pero wala rin po nagsasabi na kailangan po, Pilipino lang kayo to be an owner or a manager of mass media. At kaya po ng sinabi ko, wala po kaming nahanap sa kaso o batas na pinagbabawal ang dual citizen na magkaroon ng interest as a manager or owner of a media company. Wala po talaga. Attorney Bautista, kababasa lang po ni Congressman Remulla. At siguro po dahil sa napakaliwanag naman po nitong provision na ito na sinasabing limitado lang sa Pilipino, hahanap ka pa ng ibang batas na mapupagkukuhanan. Sinabi ng Pilipino lang ihahalo mo pa yung ibang lahi. Naintindihan niyo po ba ito na ito'y saligang batas? Pinakamataas na uri ng batas na umiiral sa ating bansa. Sinabi Pilipino lang, purong Pilipino. Pagkatapos maghahanap po kayo dito, naahaluan po ninyo ng iba. Ewan ko po kung paano ninyo, kahit po pabaligtad po yung basahin ito, alam po ba ninyo yung basic sa ating statutory construction? Pagka po maliwanag ang isang provision, huwag mo nang i-interpret, i-apply mo na lang, Mr. Lopez. Ganito po yun. Maski po yung miyembro ng US Supreme Court, siguro po kakilala ninyo, retired na po ito, si Justice Antonin Scalia. Ang sabi po niya, if it is not there, it is not there. If it is there, it is there. Any contrary view is wishful thinking. Sana po basahin po ninyo, Attorney Bautista. Tuloy na po ako sa aking ibang itatanong. Mr. Chairman, Lopez. another point of order, Mr. Chairman. Yes, what is your point of order, Well, Mr. Congressman Chairman, the Remulla? question was, I think Attorney Bautista was asking for an enabling law. And we have PD
1018, Presidential Decree 1018 dated September 22, 1976. The title of the law is Limiting the Ownership and Management of Mass Media to Citizens of the Philippines and for Other Purposes. And in that law, the constitutional provision, which we adopted in 1987, was already stated in Section 2 thereof, which reads, the ownership and management of mass media shall be limited to citizens of the Philippines or to corporations or associations wholly owned and managed by such citizens. But it does not declare in any manner, Mr. Chairman, that dual citizens are allowed to be owners of mass media, only citizens of the Philippines. That's my point of order, Mr. Chairman. Thank you, Vice Chairman Remulla. May I reply to that, sir? Mr. Chair. Yung pong floor ay na kay Congressman Marcoleta pa. Salamat You still po. have the floor, Congressman Marcoleta. Salamat po, Mr. Chair. Tama po yung sinabi ni Congressman Boying Remulla. At karagdagan pa po, meron pa pong batas. Ito pong Republic Act 7042, otherwise known as Foreign Investment Act. Ito po inamend po ng Republic Act 8179 at saka Executive Order 184. Attorney Bautista, ito po yung mga batas. Kung hindi pa po ninyo nababasa. Tutuloy na po ako, Mr. Chair. Ang sabi po ni Mr. Lopez sa kanyang mga pahayag, in my heart, I am Filipino. Tama po ba yun, Mr. Lopez? Yes, Your Honor. Madaling sabihin po kasi ito, Mr. Lopez. At kung hindi naman po dalawa ang puso ninyo, pwede ko bang itanong sa inyo, saan bahagi po ng dibdib ninyo ilalagay po si Uncle Sam? Mr. Hindi sa Lopez, dibdib po. ano po? Hindi po sa dibdib. Saan po? Dalawa lang po ba? Isa lang ang puso ninyo. Kung hindi naman dalawa, ang tanong ko po, saan nyo ilalagay si Uncle Sam? Ang puso ko, Pilipino. So, siguro ibabato-bato ko lang yun. Mr. Lopez, siguro po sa mga pagtatanong na ito, maaari na po ninyo sigurong, bakit kaya ganito yung pagtatanong sa akin? Kasi po, 33 taon na pong umiiral ang ating saligang batas. Ito po inapagtibay noong 1987. Nahihirapan po ba kayong hanapin sa inyong puso, Mr. Lopez, kung bakit mahigpit na itinakda ng ating saligang batas na dapat Pilipino lang ang may-ari at mamalakad sa mga mass media? Sasabihin ko po sa inyo, ang mass media po kasi kung tagurian yan ay fourth estate. Makapangyarihan po ang mass media, Mr. Lopez, kagaya po ng pagkakaalam din ng mga opisyalis ng ABS-CBN. Kulang na lamang po na ipantay sa tatlong bahagi ng ating pamahalaan. Kahit hindi po siya parte ng ating political system, ito po ay nakakapag-frame, nakakapagbalangkas ng mga political issues. May impluensya po ito sa paglilinang ng kaisipan, ng kaugalian, ng kultura ng ating bansa. Kaya po ganun kahigpit ang kautusan na ito. Sapagkat kinakailangang masunod po natin yung huling linya naman ng panatang makabayan na maging Pilipino sa isip, sa salita, at sa gawa. Mr. Lopez, naalala ko po kasi nung tinatanong kayo ng mga kasama namin dito, halos paulit-ulit yung pong mga authors, did you renounce your American citizenship? Ang sagot po nyo, no. Nung po tinatanong kayo, did you renounce your Filipino citizenship? Ang sinagot nyo, no. Doon po, nasisiyahan po ako.
gusto ko po talaga na huwag niyong i-renounce ang inyong Philippine citizenship. Pero nung tahasan niyong itinatanggi na hindi niyo ni-renounce ang inyong Philippine citizenship, parang sumasama po ang loob ko. Sapagkat nakaharap kayo sa Kongresong Pilipino, nakaharap kayo sa bayanang Pilipino. Yung allegiance po kasi, at the very least, Mr. Chair, I was finding from him if Mr. Lopez was able to instill in the ABS-CBN community the sense of Filipino values. Respectful, compassionate, considerate, humble. Mr. Lopez, you could have avoided this predicament, this dilemma, if only you have invested full fidelity to the command of the Constitution. Many leaders in all walks of life, industry leaders, all leaders would perfectly know when to cross the Rubicon. Napakalaking sakripisyo ba sa inyo, Mr. Lopez? Kung sa tamang pagkakataon ay ni-renounce na ninyo ang inyong pagiging Amerikano, hindi na po sana tayo napunta sa ganitong pagdinig. Napakalaking sakripisyo bang gagawin nyo sa buhay kung sa tamang panahon ay ni-renounce na ninyo ang pagiging Amerikano nyo, Mr. Lopez? Alam niyo po, can you hear me? Opo. Alam niyo po, it has never been an issue during my 68 years of living in this world that I was a dual citizen. In my mind, I've always been a Filipino. So, it is only now that the technicality of being a dual citizen is being raised against ABS-CBN. But really, why should I even think about it when all my life I have considered myself a Filipino? I grew up in the Philippines. I went to school here. I paid my taxes here. I vote here. I've done everything in the Philippines. My being a U.S. citizen is strictly a consequence of my father's going to school in America. So why should an accident of nature be a defining issue about whether I'm a Filipino or not? Shouldn't it be based on my actions and what I have done? Kaya po tayo humahaba, Mr. Lopez. Ang tanong ko po kasi is answerable by yes or no. Kung sinagot po nun yung no o kaya yes, tapos na sana ako. Tinatanong ko, napakalaking sakripisyo po ba sa inyo, Mr. Lopez, na talikuran ninyo ang inyong pagiging Amerikano? Ang sinasabi po nyo ay sa puso nyo, Pilipino kayo, you have invested so much in this country, you are a Filipino. You may cite this 1,000,000 times, Mr. Lopez. But that will not change the fact that you are still an American. That's the very issue. Kaya ang tanong lang po napakasimple, napakalaking sakripisyo ba na i-renounce ninyo ang inyong pagiging Amerikano? Hindi Yes po. or no? Thank you for the answer, Mr. Gabby Lopez. Ano po yung sagot? For the record. Hindi daw po, hindi po. O ganun po pala, Mr. Lopez. Bakit hindi nyo nagawa sa napakatagal na panahon? Salamat po, Mr. Chair, sa Maraming pagkakataon salamat binigyan po. nyo sa akin.